Or at the moment, nandito kami sa Zone 6 sa Barangay Sibao, dito lang sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave. Makes me wonder what happened, what you're up to today. Remember when we stole your mother's car, we drove for days. Teenagers with too many feelings and rage. We were higher than the ceiling, middle fingers to the sky. I remember thinking if I only could stop the time. Way back when we didn't care what they said. People could stare, I didn't give a damn, 'cause I was being next to you. Way back when we didn't care what they said. People could stare, I didn't give a damn, 'cause all I needed was my friend. Way back when. Way back when, way back when. Remember when my father taught us how to play guitar? And we... Or at the moment, nandito kami sa Zone 6 sa Barangay Sibao, dito lang sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur, kasi meron ditong victory party yung mga participants ng Voyadores Festival during kapestahan ng Naga City. So ito po yung mga participants ng Naga Central 2, kasama po yung anak ko. So ito po yung napili naming resort dito sa bahay na to. Ito po yung Lecola Resort. So tignan natin yung signage nila dito. Ayun, no? Lecola Resort. Alright, so ito po yung entrance ng resort na to. So sa likod naman ng entrance na to, dyan nyo po makikita yung malawak na parkingan sa may mga sasakyan, tapos may motorsiklo. Sa hindi po nakakaalam, mas malapit po yung daan sa Barangay Carolina kung dito po kayo nakatira sa Naga City. At kung nakatira naman kayo somewhere in Canacman, Magaraw, Calabanga, Bonbon, mas maganda po dumaan kayo sa mismong bayan ng Calabanga. Kaso lang rough road, and then dito naman sa Carolina medyo elevated yung daan. Alright, so ito po yung parking area. Ayun, so kung walk-in kayo dito, meron pong entrance fee. So ilalabas ko lang po dito sa vlog na to. So pero pwede na po kayo dito pumunta as walk-in, at pwede naman kayo dito magpa-reserve in case po na meron kayong mga small gatherings, meetings, party na naghahanap kayong venue na malawak, tapos may swimming pool. Pwede po rito. Actually po, pinaliparan ko na itong drone, makikita nyo lang po dito sa vlog na to. So ito po yung Lecola Resort. Ito po yung mga entrance fee nila. Alright, so pwedeng day, pwedeng night. Alright, so ang day niya simula 8 o'clock AM hanggang 3 o'clock ng hapon, at yung night naman 3 o'clock ng hapon hanggang 10 PM. Alright, so meron din sila ditong cottages like umbrella, outdoor tent, owl cottage, with electric fan and extra table. So actually po itong resort na to hindi pa naman fully developed kasi may naayos pa sa bandang kaliwa ng resort na to. Alright, so ito po yung entrance. So dyan po kayo magbabayad, tapos meron din kayong mabibilan dyan mga snacks in case po naghahanap kayo. So laga, pasukin natin ang resort na to. Let's go. Alright, pagpasok dito sa Lecola Resort, yung bubungad sa inyo, pools para sa mga bata. Ito naman para sa cottages. Doon po sa bandang kaliwa, 6 feet, 5 feet, 4 feet, hanggang dito po sa may 3 feet. So para mas pagkita, dito tayo dadaan sa may gilid. Ayan, ito po ng bilihan ng mga snacks, or in case po ng gusto nyo uminom ng alak, pwede rin dyan. So ito po yung lawak niya. Actually po pinaliparan ko na siyang drone. So para mas pakita nyo yung ganda niya ng resort na to. So i-upload po natin yung drone footages po ng resort na to. So ito yung lawak niya. Ay, yung mga bata, oh.
Mga participants po yan ng Voyadores Dancing Competition during Peña Francia Festival sa Naga City. So, yun, no? So, hindi natin alam kung anong gagawin dito. Kaya nga sinasabi ko kanina sa intro ng vlog na to, pa siya fully developed. Kasi inaayos pa siya. Kahit po yung parang hotel dyan, inaayos pa. Hindi pa talaga siya tapos. So, ito po yung mga cottages, umbrella, tent, and then all cottages. Ito yung mga bata. Sasya nila. So, ito naman yung balnawan. So, doon po sa dulo, medyo malalim na doon, 6 feet. So, sa unahan 5 feet, 4 feet hanggang po dito sa may 3 feet. At meron din dito sa may gilid pa. So, hindi ko lang po alam kung ano to. Ito yung balnawan niya. So, dito medyo mababaw. Pwede dito sa bata, oh. Ayun. So, sa'yo ng mga bata, oh. So, dito tayo daan sa may gilid. So, meron naman ditong video, okay, in case po na gusto yung kumanta ng mga paborito nyong tugtugin, pwede dito mag-arkila ng video, okay. So, pagkakalam ko 800 po yung pag-arkila dito. So, ito yung mga bata. Kumakain ng ice cream. Sayo. So, ako hindi pa naman nakakapunta dito ng gabi, pero pagkakalam ko maganda yung ambience dito pag gabi. Kasi mailaw dito. So, ito yung 6 feet dito, medyo malalim na rin yan. Tapos ito 5 feet, 4 feet hanggang doon pa sa may 3 feet. Yun. So, Lecola Resort dito lang matagpuan sa Barangay Sibao, dito lang sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. So, pinakamadaling daan kung sakali po nakatira ka sa Naga is Carolina, at kung doon naman kayo nakatira sa parting Kanaman Magaraw, doon na pa kayo dumaan sa may Calabanga. So, ayun, paalam na ako si Papa AJ, magang-maga pa mata ko. Nag-violet na yung nasiko sa basketball. Alright. So, ayan, in case nag-Happy Resort, dito lang sa Lecola Resort sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. So, ayan, Papa AJ to. Let's go.